Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Lapit natin. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, announcement muna tayo bago tayo mag-discuss. January 20, nasa Taiwan tayo. So, mag-register na po kayo. Marami na nag-register. Thank you very much. See you there sa Taipei. Yung exact location po ay i-announce na lang po natin. Isa-isa sa inyo. Sa lahat ng nag-register, bibigay ko yung detalye isa-isa sa inyo. Okay? Send ko through messenger. Yan, okay. So, that's morning. And kung gusto niyo pa magpa-coach or magpa-advertise na yung business, just message me para mapunta ko po kayo. Okay. So, isang bagay na pwede makapagpabago ng buhay mo ngayong 2019. So, kahit OFW ka o kaya dito sa Pilipinas, ano ba yung isang bagay na pwede mong gawin para mabago ang buhay mo? Okay? If you tried working hard, di ba? If you tried working smarter, pero wala pa rin nangyayari, or if you tried studying very harder, pero wala pa rin nangyari, lalo yung mga empleyado, ano ba yung pwede mong gawin? Okay? So, this 2019, try this one. Try to sell something, okay? Try to sell even single product lang, okay? So, you go to Shopee, Lazada, Amazon.com, Alibaba, kung ano meron dyan na products na mabili. Kahit hindi ka mag-online, hindi ka magpunta sa kanila, okay? Hindi ka magbenta sa mga platforms na yan, pwede mong ibenta sa mga kaibigan mo, kapatid mo, kamag-anak mo, kakilala, ka-opisina, katropa, okay? So, pwede mong subukan, okay? So, anything na tingin mo pwedeng ibenta. Like, nagtingin ako nung mga top 10 sa online. Like, nandyan yung mga gamit sa kusina na hindi mo na-expect, mabili pala yan sa online. Even Ty Lopez is selling ng mga ganyan sa mga gamit sa kusina, di ba? Books, kahit hindi mo books, di ba? Try to sell, mag-reseller ka ng mga books like itong ating meron tayo ditong Christmas gift na binebenta natin. This is not my book, okay? So, Our Daily Bread, pero binebenta ko po siya kasama ng aking t-shirt. Ayan. Okay, so, t-shirt ng I Can Change. Okay, so I Can Change Project. And, kasama po niya ng sling bag. So, pwede nyo panregalo. Kahit Christmas o hindi Christmas, kung may birthday, so pwede nyo po akong kontakin para, yan, para ako na po magsasend sa mga anak nyo dito sa Pilipinas, kaibigan nyo, mahal nyo sa buhay na gusto nyo regaluhan, okay? So, try to sell something. Pwede rin po, you can start, ito, may nakita ko ngayon, yung sa mga sponsors ko sa Hong Kong, MJ7 Turmeric. Kung kayo OFW, may kamag-anak dito, pwede nyo simulan. This is only, I think, gagastos ka lang ng less than 1,000, makapagbenta ka na ng mga ganito, and it will give you tubo na hindi ganun malaki-malaki, pero it can help you as a start, okay? So, for this MJ7, kontakin nyo, Ma'am Letty. Yan, so 0917-553-0086. Okay, so yan yung ating binebenta na MJ7 Turmeric. And of course, meron pa tayo, front row, or anything na pwede mong ibenta. Okay? So, pwede ka pong magbenta para, subukan mo naman. Okay? T-shirt, anything na pwede mong ibenta. Dok, di wala akong pera. Di ba sabi ko nga po, hindi mo kailangan ng pera. Like this one, ito pinapa-order ko po. Wala pa naman akong binili nito by order. So, pag meron nag-order, like meron nang namili sa atin, 3 sets na po ata. So, kukontakin ko lang yung contact ko dito, tapos kukunin ko. Di ba? Papadala niya sa akin. So, it's just a matter of mag-strategize ka lang, delivers. Sinasabi ko lagi, dapat strategy lang kailangan mo. Minsan, hindi mo kailangan ng puhunan Ang kailangan mo, strategy. What to sell, how to get the product. Okay? So, drop shipping. Wala namang perang involved dun, di ba? Or meron, kasi papagawa ka ng website, meron din. Then, may initial kang pambili sa website na kukuhanin mo. So, meron din naman. Kaya lang, pwede kang mag-start, ang sinasabi ko, kahit hindi malaki ang puhunan mo. Okay? So, magsimula ka sa maliit na bagay. Sabi ko nga, yung isa sa mga vlogs ko, magpunta ka sa Divisoria, lalo ngayong Christmas season, mamili ka ng 10 mugs, patatakan mo doon, di ba? Tapos ibenta mo sa kapitbahay mo, sa kaibigan mo, o mag-pre-order ka na, di ba? Palagyan mo na ng pangalan, special gift,
papangalanan ng mga mugs, tapos bibigyan sa Divisoria, o kahit hindi sa Divisoria, sa malapit sa'yo na may mga gano'n, di ba? May mga bilihan. Like sa amin, may mga wholesaler dito. Like, ano ba yun? New Star? Or any store na pwede, di ba? Kung hindi mo kaya lumuwas, wala kang malaking pera, di ba? Delivers, try mo ang selling. Try to sell something. Okay? Pag nag-boom yan, ayan na yung sisimulan mo na pwede ka nang magseryoso dyan, start it as a business. Okay? Try selling something. Okay? Ako now, I'm selling t-shirt. Okay? I'm selling hoodie na nagbibigay din sa atin ng income. Like nung sa Hong Kong tayo, na-short pa nga tayo ng mga t-shirt at hoodie, di ba? So ngayon, meron na tayong mga orders. So, ibig sabihin po, you try other things na hindi pa ginagawa. Try to sell something. Kahit ano, kahit ka ballpen, personalize mo, di ba? Sabi mo, sino gusto mag-order ng ballpen, di ba? Panregalo. Okay? Alright, delivers. So, simpleng paraan para kumita ka ngayong 2019, para unti-unti mabago ang iyong buhay. By the way, bago ako mag-end, this January, I'll be launching my e-course. Meron akong e-course na ipapadala. Nabuo ko na rin ang concept. Salamat sa mga nakausap ko. Salamat sa mga nagbigay ng ideas. Finally, isushoot ko na po siya. It's an e-course on 3x formula. So, i-detalye ko po doon kung paano maging triple ang income mo. I tried it. Okay, hindi lang triple ang nangyari sa akin. Hindi lang triple income. Okay? Kung si Grant Cardone may 10x tayo, magsimula muna tayo sa 3x. How are you going to do that? Even without having business or big business. Okay? So, ano yung tuturo natin? Tuturo ko may steps by step formula. Okay? How to triple your income for the next 6 months lang ng iyong sisimulan mo siya ng 6 months and your income will start to be tripled. Alright? So, it's an e-course. You can buy it. Bibili nyo po yun sa akin for only 599 pesos. Meron ka ng soft copy po noon. Okay? Ulitin natin. It's an e-course. For only 599. I think meron siyang 3 or 5 lessons. Okay? So, how to triple your income. Okay? So, mag-message na kayo sa akin, magpa-reserve na kayo. Ibig sabihin, para alam ko, matansya natin, papadala na sa inyo. Pwede na rin kayo Doc G, ako na yung unang bibili niyan by January. Yan. So, tatapusin natin ngayong December. Actually, meron na tayong mga outline. So, tapos na, shoot na lang ang kulang. Shooting ko na lang yan. Okay? So, you can order my first e-course, How to Triple Your Income for only 599 pesos. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.